Hi mga mahal naming viewers! Ngayon po, ang ipapakita natin ay vessel screw bits. We have different kinds po. We have D73, D76, and B34, B35, B36, and D71, and M-A16. Okay, first, dito po tayo sa vessel D73 positive 0 by 2.5 by 40. Actually, ang vessel bits po natin ay Japan origin po. Talagang very good quality po and sobrang the best po gamitin. Wala pong mga feedback na masama yung mga clients po namin. Okay. Ang vessel D73 po ay bits for fastening precision small screws. Bit tip high precision machine to thread standards. Yan po. Ang size po nito ngayon pinapakita sa ay positive 0 by 2.5 by 40. Ang D73 screw bits po natin, ang kanyang pong diameter dito po sa dulo ay 4 mm. Yan po. Yun guys, what is vessel D73 screw bits? Vessel D73 screw bits are precision screwdriver bits manufactured by Vessel Company Inc. These bits are designed for fastening precision small screws and have a high precision machine tip that conforms to thread standards. They are available in various sizes and types including slotted and Phillips. Phillips is yung positive po. Please note that the information provided is based on our stocks. Yan po, ito po. Ito namang isa. So, let us provide more information from vessel D73 screw bits. D73 screw bits are generally used for fastening precision small screws na. They may come in various sizes and types. Yan po. And high precision machine to conform the trend standards. Yan. Iba-iba po yung sizes ng ating mga screw bit na D73. Yan po. Okay. The next one. Dito naman tayo. Pakita mo na lang yung mga iba nating model. Ito. Tapos, we have din D73 B35 by 40. Torque bits po ito. Unlike po dun sa mga nauna natin pinakita, cross point po yung kanina. Ito po ay torque bits. Yan. Paki-focus na lang po. Po. Ang ating next ay D71 vessel screw bit. Yan po. Ang size po niya ay pakisukat na lang. This is also torque bits po. And our next product is vessel D76 screw bit. Like po dito sa ating D73, ito rin po ay mga cross point screw bits. Ayan, pakita po natin. Ayan po yung kanya mga code and sizes. So, on D76 screw bits ay for fastening various small screws also and tapping screws for sheet metals. It is also a high precision machine to thread standards.
Yan po ang ating mga vessel D76 screw bit cross point. Ang diameter po nito sa dulo ay 6 mm. Yan. Actually, wait. I stand corrected. This is 5 mm diameter. Ang next po natin ay ito. Meron din po tayo na torque bit sa D76. Ito po. Pakita mo. Ito. Ang ating torque bits ng D76 T5 by 60. Okay, ang next po natin ay B34. Ayan, yung B34 natin. Ang B34 ay excellent precision and outstanding durability. Ito po ay for assembly work focusing on workability. Hexagonal shape with the width across flats of 5 mm is also suited po sa electric drivers. And ano po ito? Powerfully magnetic. Yes. Ang size po niya ay positive 1 by 4 by 30 by 70. Next one naman po natin ay ang B43. Ang vessel B43 po natin ay double end bits. Yan po. Super hardness po ang ating materials dyan. Hard to break and twist. Tsaka po wear resistant. The new materials enables the tightening torque to be correctly transmitted and the screw can be properly tightened. Yan po ang ating B43. And ating next one po ay ang vessel B35 screw bit. Ayan. Single end naman po ito. And also a hexagonal shape with the width across flats of 5 mm. Ayan po. Ang size po niya ay positive 1 by 75. And next po ay ang ating B36 screw bit. Double end din po ito. Ang kagandahan po sa double end, if one end breaks, the other end can be used. Yan po. Ang size po niya ay positive 2 by 70. Yan po ang ating mga industrial screw bits. And we have here po vessel M-A16. Ang M-A16 po ay mga recessed bit. Yan po. Pakita natin. Nakasil ba siya? Yan, sige. I-ano na lang na, focus na lang yung mga ito po ay recessed type. Thin shank allows for use in cramped spaces.
And magnetic din po siya. Ito namang size po ng isa ay positive 2 by 0.45 by 65. Yan po ang ating isang model ng M-A16 recessed beads. Magnetized po sila, ha? Yan po. Ayun guys. So, Rhea, ngayon alam na natin ang mga iba't ibang klase ng vessel screw bead. And sa mga sizes po nila. We have other sizes po available. Hindi na nga lang po namin i-display. Yun. So, Rhea, ano masasabi natin? So, guys, please subscribe our YouTube channel. Ayun lang. Thank you.